Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpinay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti da ito yung programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kenayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag na bigat yung amin nga sa ngapada pagayam. Manipod ito yung Nemers Entertainment Production Center. Ito yung Nemers Studio. Masaragan Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Lagos Norte, Philippines. At di man nga sa mga bayad programa. Dear Manong Nemi. Kaya ito di pagayam ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kung kablaw ito yung bigat na yung bagal taon na yung bagang oras, karakayang sa ngapada. Panaanan niyo pa pagkayang pagkasalitaan ni Lynn. Lynn, iti bagara Ilocos Norte. Tinauna anak, kalagitiya, 13, nga kakabsat. 13, sa kapulag at taludan nga kapsat-kapsat. Ni Lynn, iti nagsurat, isut inauna, hindi amo iti pagkasalitaan na pagkayami. Hindi yun, na irugi nga ibasa. Di pagkasalitaan ni Lynn, inauna ka rin sa kapulo ket talo nga anak. Sagudahin nga ruti surat papagayam. Kunaran ito Dear Manong Nemi, nakurapay laeng dagiti naganak kaniyak kada kami Manong Nemi. Tagpadpada nga nakaububing da nga nag-asawa. 17 laeng idi ni nanang Manong Nemi sigun kadakwada. Irento tanitatang kat 21. When Manong Nemi ti panawon idi kat awon pala makunkun ng family planning. Uno pa nagusar iti contraceptive pills uno pangkontra iti siku. Trese kami nga kakabsat Manong Nemi nalaing ni tatang nga pumutot. Ken nalaing met ni nanang Manong Nemi nga ganak. Makarukod-rukod ako nada Manong Nemi. Tay nagsipong tuwan ti inak kada kami. Kani ading ko Manong Nemi. Siyak tinauna, ni ading ko, into no, kabailan man ni ading ko, mati mangaywan, iti ading, aganak tuman ni nanang. Nariturak Manong Nemi di trabaho. Iti unang tibalay, siyempre tumulong ak kininanang, tumulong ak nga gaywan. Into na di ading ko, tumulong bat nga gaywan, kadagiti sumasaron. Uwen Manong Nemi kas inaunaan na matangak no kasano. Iti panangisakad dagiti naganak kada kami. Iti adda nga panagbiyak mi. Uwen. Napadas mi pa'y Manong Nemi di kong kunada nga lugaw. Kunada man Manong Nemi. No idi katagkamit kami. Iribungay bayag matan katagkutsara kami. Sa amimit nga makamit Manong Nemi ti lugaw. Nagbalawa ka. Apay nga kutsara ka mga ta.
Dati-dati man gansahan ka mga kutsara. Ang kutsara tayo anak ko, tasan tayo nga makamot ti lugaw. Linugaw ko na ada, ito ina nabati nga bagas. Tano apoyak nga kasgagangay, ay saan nga umanay ka na tayo? So ako lugaw ko na siya agan anos kayo anak ko ha. Mga asin na po Diyos, lumong autobal na tibiyag tayo. Manong nemi di makil kami kiniading ko nga Susana nga adjek. Nga di may pulos na padpadasan manong nemi tinagarwat itinapintas. Puro nagalalusan. Tanong makasta manong nemi nga mapanagsusun ni nanang kadagiti kakabagyan mi. Karket naman tin ati mangibaga nuad na nagalusan nagiti anak nagiti karoba mi. So amin pa napadasan manon nemi no ararigan iti nagbado iti baro kuno napintas. Ini mang rugi kami ngagbasa kaskas delat ta manon nemi nga awan ti pagbaliwan ti biyak mi. Kumaro pa ikid di manon nemi tadumakdakkel kami meten. Manay na yun meten nagrikapsat mi manon nemi. Natatang kininanang iti taltalon ken karayan iti pagsapulan da. No tiyempo ti gapas, mapanda makigapas. No tiyempo ti raep, mapanda makiraep. No tiyempo ti anyaman itang pagkasapulan ti trabahador, hunag trabaho ti talon. Agmula ti nateng, agmula ti sandya, kenda dumapay. Iti mat karayan manong nemi. Mapanda agala iti shek. Mabanda agala kurimes ti tukmem bukasit pukran. Mabanda kemel manong nemi ti abukto kipi udang. At dapat di nun ti rabii manong nemi kata awan ti kaduami iti kalapaw mi. Wen, takalapaw lai manong nemi ti anmi. Isurot na kami nananang kinitatang sadya karayan manghiya. Mga ramid tumuntanan, itatang di temporaryo manong nemi nga pagyanan mi. Paglinungan mi. Sa kamto iaplagan manong nemi, ikaman iti kadaratan. Tutoy kami nga maturog. Agsilaw tumat ni nanang manong nemi ti shek, pukran, bukasit, kaya dumapay ng mabalin na nga masilawan. Agtanggarmet ni tatang manong nemi, agtanggar. Kada dya tumat maalami, maalan da mapantumat ilako ni nanang iti iti ili mi. Noon to kwartanan, manong na yung paglakwan na gumatang tumaten ti bagas, kaya dumapay kasapulan, sabon, kasapulan iti kusina. Nagrigat manong nemi, iti mapaspasamak ka na kami. Kaya nung kasta nga ganak ni nanang kadagdalagan, hando nang makatulong nga mapan na agsapul ti pagsapulan, agsapul iti kwarta. Kaya nakamtumaten nga inauna manong nemi, nakamtumaten iti tumulong asumurot kinitatang. Naglabas ti sumagmanong atawen manon nemi adak idin iti maudi nga grado. Adak idin manon nemi ti grade 6. Ni ading ko nga Susana manon nemi kit grade 5 meten. Wen. Aging gaya manon nemi nga nagturpusak iti elementarya. Kula kanyak ni nanang. Ay, Lynn, anak. Nang, sublatin man na ito'y. Makabsat mo, nga ubay na. Nang, may kamano na ito yun? Sa mga bilbilangin. Ang tanto pa dinayon na. Kita, monotawon ko ng inaw na, 12. Anak ko, ti adado nga titinulong. Ti adado, naragragsak. Ino kita dagiti karuba tayo nanang kita. Basit mo dagiti anak da, basit mo ito. Dayo kiti. Anak, para high school kanton. Ingkan to palagbasa sa jaya, andalulang mo di Pangasinan. Napiyang adakadwa ni lulam. Ha? Dagiti ikit mo kambal, iti magpabasakan ka. Oreta, saan ka agplete naman magkagbasa? Walking distance. Tano dito iti pagbasaan, sigurado. Hanggang karon nga maladaw kamat no, magnaka nga mapaan. Bumalasyo ka pa iti karayan. So kapilitan naglugang kay iti tricycle, kada nangina ti plete. Nanang met, iyadayuda, kada kayo, kan kadagit kakabsat ko. Ananos lang anak. Ha?
Nakadadun to man namin ti anak yu, mano pa tinayon na. Basta, yung kadya Pangasinan, ha? O may nakaalaan, na kiti kambal nga ikit mo. Numan pa sa anak ko bang umanugot manong naming nga nga rod. Ibendak nga rod nga ina. Ngayon no kasano tirikat mi dito ay manong naming di sidong nagnaganak kanyak. Nakarkaro pa tirikat da idya Pangasinan. So nga, iti mairang Pasko manong naming di first year high school. Nag-awit ak matlaan. Eh, apa gagawit ka pa lang. Tuloy mo na akong tagbasa tuwing balasan ko. Lola, nag-awit ak sa di balay. May iliwag ka na nanang, tatang ka nakakapsat ko. Eh, kita naganak man ni nanang mo. May iliwag ka na dyan kung may nakita nga ading ko. Nagamit ang narod dito bakarama ng naming, kat siyempre, maluksaw ni nanang. Sabi ko, maluksaw kayo nang. Di yung gamang kayo, tadda ka mang tulong ka na kayo. Nga mga iwan ka na kitiyang kakapsat ko. Unang ang duwakin o kan, kini ading mga Susana ng high school. Ang abalin nang, tumulong kami mit, basta nga Sabado kin Domingo. Duwa kam nga rod manong naming nga nag-high school ngin sagad na tatang kininanang wen. Pasaray awan ti pagplete mi nga ited dananang. Manong naming no kasta mabanday ti karayani ti rabi yung panagsilaw kadbasit ti maalada. Na awan ti maited ko pagplete yung anak ko. Anang kasanong nga rod din ka agapsin kami. Agapsin kay kapilitan. Lapin tunod lang tumanin, makwartal na ito, kaya tuman nagbasa yung tumigat. Amang liwat kay pala ita. Manong name at dapat di gundaway nga awan ti balon mi nga pangal daw. Adamat no kasobra nga si dami ti bigat nga nabraw nga marunggay manong name. Manghalak to batin na garapon. Ading, tayo 20 sa dain tanto. Natama nang, dati sante nga na sida nga marunggay. Ha? Igarupong ko. Tayo sundot si data no, mangal daw tayo di eskwela. Di kang pulos agmimirienda manong name. Tayo sagad datatang gininanang iti pagplete mi. Sakam tumutan na agbalon ti na ikarapon nga marunggay nga si daen mi ti aldaw. Awan pulos ti panagmirienda mi manong name. Oray umapabal kam tumut kada kita agmimirienda makitkita mi. Pero mi nga nakarigrigat ti biyag mi manong name. Teko na akong di mapulos na napadasan ti ringi sibro itinampinas nga bado sapatos kada bag. Puro nagal-alusan manong name. Ada dete ada pigis na wano, ada takop na, ada mansana. Hindi ada akong manong name iti third year high school. Second year maten ni Susana. Kuna kanyak ni nanang. Ay, nako. Ay, sus na yun naman ang tikabsat yo. Ay, diyak mo matulungan ni tatang yung manggid. At lalang kat agaw awirak mat kadagit ti addiyo. Kada to kay pas kumanin nga anak yun. May sa palang kada kayo kumantag sarding anak ko. Nanang, saan nga mabalin Nanaro ng saan nga siyak ti mabalin ng sarding. Purchirak to, naggraduara to ti high school. Uri siyak, man kahit tag sarding nanang. Eh, saan ang karot? Nanang nunas ka nga magbag na kami, manin po dito lugar taganan dyan lawag. Arami din mi. Tumulong kong ti Sabado kin Domingo. Mapanggam dyan karayan. Mapanggam magala iti tukmem, pukran, shek, mapanggam magkurimas. Mapanggam ti kapakiran ng agala ti pariyakan na dumapay nga mawaling ay lako. Kasta nga rin tinabasamak manong namis ang kami nga nagsardeng nagkabsat. Siyak ka ni Susana manong nami. Ang kami nagsardeng nga nagbasa ti high school. Tanong ito Sabado, manong naming income, agalat bukasit, tukmem shek, kamagkurimas, takarayan. Wano mapang gamagalang ti bulong ti pariya, sili, wano na tayo badbadyok manong nami. Sa amin tumapan ilakot tiyandaan. Wan, kasta taramidan mo. Fourth year high school ako manong nami, third year meten ni ading ko. Kati may katlong adingek manong nami, grade 6 na maten. Hindi na graduaran ti grade 6 manong nami, hindi na maten kaya tagbasa. Akit maragsakan datatang kinanang Nasaan nga isot mairaman pa yung pagkastusan. Dada kita naganak manong naming isut at mangidurun kada kita anak dangang basa. Adamat na kita naganak,
nga no mabalin ko makit saan nga basbasa na kita nagdat at no saan nga isot pakaringkuran da. Manong nemi, naira na idi ngagdalagan ni nanang. Kat pa nag-iipon. Dito yan, may manong nemi akit asidaglang ti baybay. Ado di kiti mapan iti ka baybay tapno mapan agatang agmaru. Iti ipon sa damapan ilak. Gabuta saan nga makapan ni nanang ta kay agdalagan nga ron. Ay, Len, nanang, panag-iipon anak ko. Sayang dito akong daway. Nandiyan kayo nga sawan. Baka no, madamdam umay ni antim nga nin pa. Pero ni antim nin pa. Krisot ng kuwat kadkod ka mapanag-kumpra iti ipon. Alangan mo't nga, yung kayo nanang, madamat pa nagdalagan nyo. Sikat limapan. Anya? Hala na ako. Baka datot gumatang ti ipod kan o sikat aglako. Gabatan balasang kan. No, mangaglakong ipon tata ko na. Ay, sustatog gumatang. Hala ni nanang, anang ipon tata? Kituan gumatang kay ti ipon tata ko na. Gusto sa balid ipon tata. Dala mapampon. Ne, datan ni antim ganin pa. Yung may ngagpeso manon namin antinin pa kapsat ni tatang. Ay, alakit sa nga maka. Asi ka nga umahin balasan ko. Alam mga alakang tilampat, ayun dan. Nang pitalakan ti, siya kung di makam mo. Ha? Umay kan. Pamataas amita tagsusuon ti laba. Nga mama naglako di ipon. Uwan manong name yung bagam to iti baybay. Kag marukin antinin pa. Kat mapnun to ti lagak. Datan. Ilakom na ta Data ti bitbitim ti kilo. Imbaga kong kakati presyo Ngahan. Kat no nayunam. Takdakil ti baganan siya. Alan. Ay, gundawa iti anak ko nga, ano kasto ka, siyempo ti ipon dito lugar, tagat indagla ko. Kanagsin na kamtumat kin ang nin pa manunim iti paglakwan, tamanikat matanog kuyog kami. Kakasan ko na pupuot ang manong name iti nangin ko kininanan. At masabat ko, lakay, ipon tata. Ay, anak ipon tata, ha? Ito lang ko kang ipon tata, gumatang kayo. Hindi sok tumatan ti lamba. Ay, talagang adot na alam ay. Naalam na susapo. Alam ka, nagwag ka na mga rote 2 kilo. Naimos na ito, ipon tata. Hindi matata. Pumunta, anaanos mo, balasan ko agamat iti sangalagang ipon. Napya lang ando usarik nga makantog basa nata. Hindi din Ay, kay. Wala lang, isusur mo nga rot. Ituloy mo tibagang ipon tata. Aging ka manong name nga nagturpus ako ni ti high school kat di pulo malaing ti inyawat ko. Kada tatang kininanang. Ta sa anak mat nga nalaing manong name ti kat awan ti honor ko. Kahit ko kumati makaandal manong name ti kolehyo. Nga mamukasan ka ang bailanda nanang kinitatang. Naira na hindi manong name nga nagbakasyon ti lulok ngagnayad sa di Cagayan. Kinasarita na datatang kininanang. Dito kayo ito kapsat Andring. Alaek ni Lynn. Sa Cagayan ngagbasa ti kolehyo. Suldo kiti binulan. Isut usaran na. Kat nukura, kat nayunan mi. Napanak nga rod manong nemi. Ti makadakis manong. Haampay nga pa nag-enroll. Idi umay ni nanang. Wala nga pa Umay namat alain manong name ti makatuwan nga sweldok. Tada masakit ka nung 2 kaabsat ko manong. Kapilitan manong name nga sa anak nga nag-enroll. Sa anak nga ron nga nagbasa. Taimbali mo tin amin ni nanang kumanong name ti pagbasa ko. Aging ka manong name nga dakaruba dalulo nga bakit. Kinasarita na. Palasan ko. Baga, awan ti pagtungpalan dito, nitutoy mo latan. Yan tayo saan ka ba't basbasa? Hanya ka na may kaagyan sa Manugang ko sa Project 8 sa Manila. Kaya't mo? Kaya't ko na. Baka sanda ka balubusan dalulo. Siya ti mga mo. No sanda ka balubusan. Napimpinas na kasasad mo sa jay. Agit aglibas ka na. Manong name nagbalinak nga rod nga babaunin sa di Manila. Hindi makadakis. Nagatot trabaho manong nagdagsen. Si Siak
all around manong nemi, sa dapay aywanak ng ubing. Manulang sweldo gidi manong nemi. Hindi ka dito ka panahon, nagbaba 800 ti makamula. Sa anuman yan nagsurat, dananang, manong nemi, magadang, ipawit ko, mangipawita ka ro ti kwarta. Hindi ka awon ti maurnong ko. Napilitan lang nagpawita ka. Kaputasan damat nga ingato ti sweldo k manong nemi sa mabanbanugak, nakarasarapi sakidin. Nagawid ak manong nemi. Nagawid ito balay. Agtawan nag-idin iti 20 manong nemi. Naera na nagbakasyon ti kapsat ni tatang ko nga DH sa Saudi Arabia. Kunana kanya. Muna tomon, Lin. 20. Auntie. Mabalinin. Tiyan yan, ti. Hindi mo kaya tagbaling nga DH. Mapanagtrabaho nga kas katulong ng Saudi. Suso. Nauyog da ka no Saudi, auntie. Nauyong da, ano, mapatangam, tinauyong nga employer. Saan na kamot nga ananuan no, nasingpit ka? Nagbaka, no, agabrutak man nanti, tsaka di Saudi, katakwait. Alang arod, pataasan tag-apply di Abu Dhabi. Mawayat nga nga gubra ako nanti. Mabalid dapat nga balbaliwan di yan. Di ibagamlatan nga na nga 30 taon mo. Matanti 20 pa laeng uwan ngam talangam ngay. Lo nanti. Em no maasikason tumalati bagay ma. Ti langamin to na sa jay. Na tulungan ka apply. Naabon dito mo latang Pilipinas. Kadi ka ba't nga na magbasa ti college balasan ko. Awan ti asansom. Kas inauna ka na kayo ngagkakabsat. Si katikatulungan tatatang kinanang mo mangisakat di ba nagbiagyo. Tabalbaring na mabalbali mo matan ito kalapaw yo. Agsemento ko mamatin so yung kalikago mo. Ha? Agpursigi ka nga padasem taga-abroad. Agbali nga DH iti abroad. Nag-applyak nga road manong nemi sa Jaya, United Arab Emirates. Hindi pa nag-uray ko manong nemi ti approval ti papeles ko pagamuta. Nada ka sa salita ni tatang iti sangot ti balay. May isang harabi. Tsaka mo sino? Ay, Len! Tang, bay. Nada sa nga ilim. Kung may nakakano pa siya rin. Sinumat na ito ko ma? Nakita ko nung naming nga dain nyawat ti lalaki nga nakasupot kay ni tatang. Iti irwar ni tatang manong naming Jin. Ala, tapno lang umay nakmapasyar na tanga laki. Pinasuksukan ni tatang iti arak. Dapay sigarilyo ni. Dan sa pay pulutan. Ni anay jay pulutan, dinadarahan sa. Dinadarahan ka karnet aso. Ala, adumat idin manong name, hindi kiti umay mga paspasyar kanyak, ngam saan nga pastrik ka ni tatang. Gabot na, di na kayat nga dag-arim kanyak, di na kayat nga agasawa ako. Kasyak ka nung nga inauna manong name, tikang ruran ko mga mangtulong ka na kami, para ka nagiti kakabsat ko. Ngayon, napastrik na manong name. Ading, nemba ka nabihim. Sikaman palit pinastrik ni tatang. Amok nga medyo witness na eh. Ano taga mo? Ama mo na kasi ko daw. Nagkamam mo tayo din. Kano? Hindi, panagkakampanya. Kinakuyog ko ti grupo niya po, Governor Fariñas. Si Kagayam. Si Kagayam din niya kalablabasit. Ano lang kalablabasit? Napartek ka edi. Samot ka. Siya ni Johnny. Iniyawat ng takulap na manong name. Nagalamano kami. Manong name, Jack kumapila kayat ti agayahat. Ang iti panagalamano mi kini Johnny, nagpitik nga na isang sangayan ti puso. Numampila nga na manong name nga mamartek na ito. Taga-ano ka, Johnny? Nagkakaruba tayo. Karuba? Taga-toy ka? Karuba nga barangay. Karayan lang din nagbabaitan tayo. Dito barangay ganagan. Iti Yasityo Duro.
Karayan lang nga peso tinagbabaitan tayo. Ano trabaho nga ron? Siyempre, edi talon Kaya na mapanak mo karayan, galat titok mo, bukasit pukran kada shek, kada kemel, pasaraya grama akmet. Stagayan. Ano orderan tamita? Siyempre, kasmay sa nga baro. Umayag pa siya, di ba lasang askan ka. I love you, Lynn. Manong nemi dito lugar mi, ado di kita nasa pag-aasawa. Kas kaninahan nga rod, istorya nga 17 na idi. Kata, nung balbalik ko mamanong nemi kat sana ka maitulad. Nga ubing ang kasawa. Kasano nga rod ti, arapap ko, nga pumintas ti biyak mi. Nung makiasawa nga sikod, baka kalapaw lang matagbaling nga balay mi. Baka may tulad na kaninanang nga pangganakan. Andiyak kaya? Aking kangasan ko na pupuutan manon nemi nga inaklon ko ti panagayat ni Johnny. Ay ka manaklin. Inarakop na tiloko. Tinakarako pa na. Kito yun. Nagay na tagaya man. Nagbunga na kita nga pambanog ko nga paspasyal kang ka nga bumalasyo dita karayan. Bumalasyo ka na ko ha? Apingar nga saan ka maslep? O kita, uyusak tabado ka. Sa ako, ilangoy. Ito no, makadano na akong dumalasyo na kita, agsukatak balbaliw. Tika doon nga, gundaway nga binalasyo ka takarayan, tapno may kapasyarin. Kada dabit-bit ko nga, gin ka na, sigarilyo kinintatang mo. Nagigtutak manong nemi, di ang maladlan na kitilips ko. Yung durong ko, Johnny, tsaka itikasta. May panagnig ko lang ipatpatik ka. Namala ko nagtilips mo. Nakaimimas. Manong nimi, kasto'y siguro ti panakaalukoy di kitinasapang ag-asawa. Numanin na ibaga ni Johnny manong nimi ngagtaray kam kanon. Numanin ibaga ni Johnny manong nimi. Ngayon sumat idin manong nemi ti pa naka-aprobar ti papeles ko, ti pa nag-apply ko iti Abu Dhabi. Kaya minsan manong nemi nga may nakpinasyar ni Johnny. Mapanak pa trabaho sa Abu Dhabi. Yun na makauray ka, hindi iso. Manong ang tawin mo. Manong ang tawin ti kontrata. Doang ang tawin. O na. Sige. Ururayan ka, Lynn. Idakal dawan ti flight ko manong nemi. Ada ko niti airport. Ado nga salud-sud na manong nemi. Mano ti tawon ko. Bagak man tayo, libak ko yung makti 30. Nakalusutak manong nemi. Kat nakadano na ka nagtrabaho dito Abu Dhabi. Nung nemi. Nasing pa tinagbaling nga amok. Ag-asawa ken talong anak na sayrenda manong nemi. Surat lain ti komunikasyon mi kada kinaganak kaniya kastamatan kani Johnny. Wen. Di napupuutan manong nemi na alpas ti talong atawen. Talong atawen gaya tinagbaling at kontratak manong sa nga duwa. Pinasarita da kidi. Ya, nagsubliak pa yun. Nagsubliak to kanak pa da. At naanos da, sayang. Kahit kulatag bakasyon. Wen manong nemi December 22 pasangwanan iti Pasko iti 1997. Isutal daw nga panagawid ko manong nemi. Iba'y nagsinapat ni tatang dito airport di Manila graman kini Johnny. Basta ko ni tinagsak ni Johnny manong nemi nakalpas yung talong at awen nagkita ka manin. Manong nemi di talong at awen nga kantak iti Abu Dhabi. Nagbalinan ang sementado ti balay mi. Wan maragsaka nakman di sungpet kami kit makita. Saan nga kalapaw malong. Sementado, numampay-sampay na pinis. Ken, siyempre, ado na kita natutulungan ka rin di kakapsat ko.
Aking ka manunemi ako na kanyak ni Johnny. Ing kalimidi. Nakalpasan ti talong at tawin. Nga pa nagtrabaho. So di pa nagkalaysata. Talaga nakasagana kan. Anong nga ti pagsapulam? Luwag asawa tanton. Di itataltalon. Iti karayan. Pasariman tagkarpintero ak. Marasahan kita pasatak tricycle. Sige. Okay, kato nga rin mga asawa. Marso 26, 1998, manong nemi, iso te kalay sami. Kini Johnny. Kini dumteng terapi manong nemi, umbut-butay nga, susapo. Damok unay manong nemi, ang naroon. Ngam ka sa gasawa, naskan unay manong nemi, itid ko ti amin-amin ko. Kan kastamat ti kalikakom ti asawa. Maarakop na tinairud, marakop na kitinapaot, maagkanak itinapaot. Kas kadigiti istorya manong nemi di kita nakapadasen, ngod ti damo kano kita nasakit. Em ko na ni Johnny manong nemi nga inayadin nanto. Katapno kano sanak Amerikatan manong. Pautan na kano manong nemi ti mangruman sa kanya. Kan balsakmet dagiti romansana. Agit isumat tinaramid mi manong nemi. Nakarignak man ti saem ngam te konadon manong nemi nga agapaman laeng. Tanag tipon ti ayat kanayat bara ken bara mangparnuay manong nemi ti apuy ni ayat ngagbalin na sumked aggilayab ngisot mangitayok kada kami ti ragsak. Nagmaris rosas dedi ng mga na rabi imi kan kiti sumasar nung rabi manong nemi. Uwen manong nemi nagasawa ak nakiasawa ak titawen ko nga 24. Ala okay neta hanga 17 wano 18. Dua lang nga bulan manong nemi. Kalpasan deta nagsubliak matlaeng. Ay saan ako nga nagsublitin mo na. Pinatas ko manong nemi iti nag-apply. Iti sa bali nga pagilyan, pinadas ko na nag-apply di Singapore. Nag-apply nga rin manong nemi kat nagbalag. Naprobaran ti aplikasyon ko. Wine. June 12, 1998 manong nemi na-deployed ko. Nasakit man tirik na kamang panaw iti asawa. Kastamat kang kuha na nga man yung harod. Johnny, mamanon ti kasto akong daway. Di ba ado naging nagkalkalika akong nga agabrod, saan na makapag-abrod, katsyak adan padas ko, alis to aklang makasirek. Saan anos lang? Nagbati ka ha? Alright, ti pa nagbakasyon mo. Barbaring ti pa nagbakasyon mo, adan to nanakta. Baari nga ha? Ano, nabatsyana kita ha? Doon nga bulan, sipot nagkasarta. Nagsisipit ka ha? Di kagchichiks mo. Gansa ako nagbarbarte. Uminom lain saan ako nagbarbarte. Agananat kamit ha? Okay. Chinese na nagbalin nga amok manong nemi agasawa kanduangan nakda. Ididamo mayat damat. Idimalpas ti kontratak manong nemi agawid da. Kahit kumatan manong nemi ti mandaan ti kabukbukudan nga balay. So nga narugyan manong. Intultuloy kumatlata ti nagtrabaho manong nemi iti Chinese nga amok o paten nga tawen. Sak nagbakasyon dito Pilipinas. Imbagak manong nemi. Nakayat kon iti mandaan ti anak. Manong nemi. Eksakto 7 years kon. Iti kinasaritak ti amok nga babae. Gawid ak madam. Kinunak kong kwa na. Yung baga kong kwa na manong nemi nga mailiwak iti pamilyak nang runa ti asawa kan kayat kumatan ti madan ti anak. Baka mapagkataala kon nga ganak. Pinalubusan dakmat manong nemi kat adan balay mi di manong nemi. Nalpasan ti balay mi manong nemi iti asawa. Kasta unay manong nemi iti ragsak ko iti panagbakasyon ko. Siyempre.
Itinayta nga pa nagbakasyon ko, anong naming nga kahit ko't madaan ti anak. Yung kalikakom ko launay, siyempre. Lin, itakabal lang nga sumrek iti baro nga balita. At nakadigarudaan nga balita. Di kabut bukudan ta nga balay ko na. Kasim 7 years mo, kato na. Ano do kumapi at or nung tano. No niya. Johnny, saan ko libakan ka? Pampaw itak man tayo naganak kanyak kakapsat ko. Datang arti Serbina nga sakti na una. Tapos dumatulungak tayo kakapsat ko. Mawatan ka. Diyak mo nagreklamo kahit. Taore man do siksik ka. Abe ko mga do'y matulungan dagiti naganak kang ka. Kana dagiti kakapsat mo. Ano din? 7 years, oh. Nabayag ko na may ilip kang kalin. Manong nemi sakbay nga nagsubliak man iti abroad na paraburang kami ti anak, iti asawa, kat kastoon iti ragsakmi. Iti ada nagpitpitik ti saklot ko, manong nemi, adadan nga nadungo kanyak ni Johnny, iti tamasikuga. Aging rempas ngay kon manong nemi ti anak mi nga lalaki nga ni Makmak. Apag tawon pa lahing ni Makmak, manong nemi, iti birthday ka nagbunyag, iti kayat kumanin tagsubli. Hanggang nagsubsubli. Nagsubliak pa eh. Naadik ako niti abroad. Imagine, 3 o 4, tamanon, nga tawon ko. Mando nga tawon ko di Abu Dhabi. Sa 7 nga tawon ko di Singapore. Kasangod, anak ta. Di, nakibati ka na nanang. Apay nga nga siya. Baka mabaybayam. Napiyakin ni nanang ta. Saan nga ganak? Dito first nga po ko na. First nga po ko na eh. Yung muno na nga nag-asawa. Yung ading mo. Sino? Tiin mo na nga lalaki. Kadi. Diyak ka mo. Kadam ka di mo pasama dito na taka abroad. Saan nga sikat di mo na nga naganak? Kan saan nga ti anak ta ti mo na nga apo ko datatang mo. Kaninanang mo. Gusto ya? Ada manungan ni Makmak. Mano kayo nga mga kapsa tayo? Dahil ito yun. Palagip naman rin. 13. 3 nga lalaki. 10 nga babae. 10 nga pangganakan ha. Tsaka ito adult anak na. May salayang okay yan. Okay ni Makmak. Naman pa'y nasakit tirik na nga madayo manong nemi ti anak ko kastamat ti asawa kin kapilitan. Nagsubliak nga rot manong nemi ti sa dati nga amok. Aging ka nadamag ko manong nemi. Ngagbarbartek ka no manong nemi ti asawa. O balay di ti cellphone manong. Voice step, wano surat. Iti komunikasyon mi kada ginaganak kanya kanda asawa. Nga ti pagbabartekan na ka no, manong name kat doon apay ka no, nga inted ko, kininanang ti anak mi, nisot mga iwan. Kasi la ka no, awan naknakim na. Gaboy ti dito yung manong name, imbiling ko kadananang nga papanti ited di Makmak, iti amana. Wen, sa ako yung pagkakadakwada manong name, bilinin da. Nengarod Johnny manong nemi iti nang ngaywan ng patakkel iti sidong na nga di makkel ni Makmak. No kasta ngagbakasyon nak manong nemi duwalawas lang manong. Taysot maited kanya kagundaw ngagbakasyon. Kasta o na iliw ko ti asawak ng naruna kini Makmak. Mama, saan ka na pumanong oh? Anak, subliak pa lang. Kasapulang nga dama ornong para tinaranyag masagbay manak. Ha? Diyak kayat nga maitulad ka kada kami idiubing kami.
Diyak kayat ng mapadasan ti mapan aghalag kurimos iti busak bukasit pukran bukasit pik shik kada tukmem dita karayan. Diyak kayat anak kong mapadasan tinapadasan may panagalat ti rakaw ti pareya sili kan badbadyo. Diyak kayat na mapadasan nga mapangkag susuon iti ang labang agliko ti ipon tata ipon tata. E di pa nagsulik manong nemi, kaskas di madlata, may padpadamag kaniya, nga pasaray mabartek, ti asawak. Kung kunak men, wala. Lapian, mabarbartek lang, maamuna uminom, hanlaki din nga iskandalo. Ngayon tiyag babae ko mo. Nataon ay manong nemi, tindaw-dawat ko kinaapod Diyos, taado na kita'y makasasarita, nga padak, nga DH dito Singapore. Nakasta nga agtitipon kami nga, nakamisuot da. Tayo pagada, manong nemi ni asawa na kano kita. Ada, kamalala na. Kala, indaw-dawat ko kinapod Diyos manong nemi ni Santo maaramid data ni Johnny. Alam kayo kailang luminom? Lagi din nga maparbartek ko na kung saan nga iskandalo. Marbareng magbarbalo tumatlaing no, agpurguta kong ko na. Oen manong nemi basta bakasyonak, mabitak laeng, sakto man nagsubli. Manong nemi nagbaling nga nagsukata kiti amo. May sa Indian, manong nemi saan nga Chinese ti amo. Naman pa nasaysaya atin nga ti dati nga amo. Nabayago kong kadakwada manong ni. Awang pulos ti increase. Iso nga ti damo, simublat nga employer ko manong nemi niya pintas ka pata ingato da nga tagos ti sweldo. Nga medyo nagdanagak ideya. Aksikog na ti amo kang babae siyempre. Adan to aywana. Kung nadamot manong nemi nasanta ka nung ipalubos nga ti katulong ti mga iwan ti ina anak da. Manong nemi adan ti may katlo nga inaudi. Inalaki so naman nung nemi dito'y Singapore tap nagtrabaho man. Nag-aasawa aminin manong nemi di kiti kaabsat ko malaksid lang ti dua. Ti burdek nagtawon iti 18 babae. Nagbasbasa manong nemi nga tultulungan mi. Uwen, tabarbaring isulang ti makaturpos ko lang. Ti agadi ti burdek at asawa na manong nemi kadadamay sa anak na. Kada to'y may katlong inaudi, iso ti kadwak dito Singapore, manong nemi at danasurok ang makatawan na dito. Manong nemi kaslasang ko patyen, 20 years kon, agas DH, uno may sa nga OFW dito Singapore. Sa nga pulo ket liman, titawen ni Makmak, manong nemi bariton. Wen, adan iti higher grade, manong nemi. Agmud-module da, unagan online da. Kabayatan da ngagbasbasa man. Irinto ta ni Johnny manong name tultulan na tamat at uminom iti arak. Takasla saan kanong nagbiag no saan nga uminom. Numunot agbarkada da unay kinitatang. Iti pagyamanak unay manong name da kami nga 13 nga kakabsat si bibiyag kami pala ang amin. Napisahon pala yung datatang kininanang manong name. Dadaunay iti pagyamanan mi. Ilinto da dagiti karoba mi, nga basit tanak da, isupit ti maksayan. Teko namin nga rin nga solid. Naglayang nga pungutot ni Andring. Naglayang anak ni Nana. Inadawat ko kang kanawin manong nimi, nga kalpasan ton ti kontrata kag purgudak ton. Ta, ituloy kon tumaten manong nimi ti negosyo nga online. At da negosyo mi itikabsat ko, nga ni Susana manong nimi nga online, naglako. Wahin. So painanayon ti maurnong ken maitulong ka dagiti kakabsat ko manong nemi nagproblema da. Randak ton manong nemi ti agnegosyo, ituloy ti negosyo into nagpurguda. Sa bagay ubingak pa lang manong nemi ti tawon ko ang 47. No kasanula baka sakto lang purgudan no senior citizen na. Ngim saan? Kahit ko manong nemi makadan na dagiti agama iti kang kanayon. Saan nga duwala nga lawas no kasta nga bakasyon. Sa bagay manong nemi napintasin ti komunikasyon,
siyang pindot mo lang. Makasarita mo, no makita mo, babenti video call, no name, hindi kitipatpatig mo dito Pilipinas. Dito nga ron, ti pagkasarita, manong name, siyak nga inauna, kada kami nga, 13 nga kakabsat. Sa nga pulo nga babae, 3 nga lalaki. Tulaeng nga hindi awang pa asawa na manong name. Di pagpindasan na manong name, awan titimulad, kinitatang, awan titimulad kininanang, tatikalaing kaaduan, manong name, nga putot, kikabsat ko kit upat. Wen, awan ti imado, upat lang ti kaaduan manong. Kas na ko nakitahin na pigsapay lang datatang kininanang, kanda siya ti relasyon ti tunggal may sa kada kami nga kakabsat, kas namat na kita kamang kada kami, kanda kita kaya anak mo. Agyaman ako na iti anos mo nga nangurnos dito ipakasalita kaning ka panangipasa kalpasan nga nakinsend iti detalyana. Sabi ko matad namat na ibatik nga adan liliwakan pagsarimingan ti biyag karagitipada ka libingeg ka nagbuya. Tuwing nga nagyaman nga pagaya mo, Lin, iti bakara Ilocos Norte. Thank you King Galin. Iti panag ngiburay mo ti pagkasalitaam. Thank you mat karagiti amin nga nagbuya, nag-comment. Thank you kada kay amin nga sa kapanan. Kaya kasama tayo, hindi kita madama nga buhay-buhay, hindi kita nag-comment. Thank you. Ayan. Aha.